Sa pagbili ng pork sukiyaki sa Pilipinas, isa itong karanasan na puno ng lasa at kultura. Ang sukiyaki, isang uriang Japanese hot pot dish, ay naging popular sa Pilipinas dahil sa kanyang masarap na lasa at kakayahan na magdala ng pamilya at kaibigan sa isang lamesa. Sa maraming lugar sa Pilipinas, ang pagbili ng pork sukiyaki ay hindi lamang tungkol sa pagkuha ng sangkap, kundi pati na rin sa pakikipag-ugnayan sa sukiyaki vendor at pagpili ang pinakamahusay na karneng babayaran. Ang sukiyaki vendor ay madalas na matatagpuan sa palengke, supermarket o maging sa kalye kung saan sila'y nagtitinda ng sariwang karne. Sa palengke, ang pagbili ng pork sukiyaki ay isang masaya at masiglang karanasan. Sa pagpasok sa palengke, agad kang sasalubungin ang masarap na amoy ng pagkain. May tindahan ng karne sa paligid at ang sukiyaki vendor ay madalas na may espesyal na lugar kung saan sila nagtatayong kanilang paninda. Ang unang hagbang sa pagbiling pork sukiyaki sa palengke ay ang pagpiling tamang tindahan. Mayroong tindahan na kilala para sa kanilang sariwang karne at mahusay na serbisyo, kaya't mahalaga na pumili ang tindahan na mapakakatiwalaan. Kadalasang kilala mo na ang iyong sukiyaki vendor bilang iyong pork sukiyaki suki o iyong pinakakatiwalang nagbebenta ang sangkap para sa iyong paboritong lutuin. Kapag napili mo na ang tindahan, susunod na hagbang ay ang pagpili ng tamang uri at kalidad ang karneng babayaran. Sa Pilipinas, ang pork sukiyaki ay karaniwang ginagawa mula sa malambot na parte ng baboy tulad ang pork belly o pork shoulder. Mahalaga na siguruhin na ang karneng bibilhin mo ay sariwa at malinis. Kadalasan, ang sukiyaki vendor ay nagalok din ng iba't ibang porsyon at presyo depende sa iyong kagustuhan at budget. Sa huli, pagkatapos mong mamili ang iyong sangkap at makipag-ugnayan sa iyong sukiyaki vendor, maaari mo nang dalhin ang iyong pork sukiyaki sa bahay at simulan ang pagluluto. Sa pamamagitan ang pagtangkilik sa lokal na merkado at pakikipag-ugnayan sa iyong sukiyaki vendor, hindi lamang ikaw ay nag-enjoy ng masarap na pagkain, kundi pati na rin ay sumusuporta sa lokal na ekonomiya at komunidad. Ang pagbili ng pork sukiyaki sa Pilipinas ay higit piye sa isang simpleng transaksyon ang kalakalan. Ito ay isang karanasan na nagbubuklod ang tao at kultura sa pamamagitan ng pagkain at pagmamahal sa sariling bayan.